super Pino. Hi everyone! Hi guys! It's officially winter here in Winterpeg. Yes, and it's currently plus 3 degrees, so t-shirt lang and light jacket. For today's video, i-share namin ang aming tip and tricks kung paano kami nakapag-adjust sa winter dito sa Canada. Especially po dito sa Winnipeg, wherein isa po siya sa coldest cities in the world. Kaya naman, i-share namin kung paano kami nakakapag-survive dito during winter season. When it comes to weather, hindi naman siya araw-araw or sunod-sunod na laging sobrang lamig like minus 20 or minus 40. There are times po na medyo warm naman yung weather. So we always make sure na check namin yung weather for the day para alam namin kung ano yung isusuot namin. So pag sobrang lamig, make sure namin na nagsusuot kami ng extra clothes or extra patong ng clothings and mas makapal na jacket ang isusuot namin para hindi kami lamigin when we are going outside. Ito naman po yung mga preparations namin bago kami lumabas ng apartment. So for example, for today, mag-grocery po kami. So ang pinakaunang ginagawa namin after maligo is, for me, dinadry ko muna yung buhok ko to make sure na hindi po siya basa or damp pag lumabas kami. Kasi po, pag below freezing yung temperature and lumabas kayo na basa yung buhok niyo, titigas po siya and possible na mag-cause siya ng headache or ng migraine. Hindi rin po totoo yung chismis na hindi po naliligo yung mga tao dito pag winter. Sa loob po ng bahay, may heater naman, so yung temperature is hindi malamig. And karamihan naman po dito is may hot shower. Aside from that, naglalagay din po kami ng moisturizer sa face, and then lip balm para sa lips, and then lotion po sa buong katawan, kasi nakaka-dry po talaga ng skin dito pag winter. Also, we make sure na hydrated po kami, kasi po meron din po ditong tinatawag na static, wherein kapag nakahawak kayo or nakadikit nyo yung ibang tao, magkakaroon po ng friction or yung parang makukurente kayo, which is nakakagulat and minsan masakit din pag laging nangyayari. Para maiwasan yun is kailangan moisturized kayo at hydrated. So, kailangan nyo uminom ng maraming tubig kasi dry nga po yung air. And also, nagkukos din siya ng pag-nosebleed. So, hindi lang po yung pag-i-English lang nakakakos ng nosebleed dito, pati na din po yung weather. Aside from that, check din namin ang weather. Alexa, what's the weather? In Winnipeg, it's minus 17 degrees Celsius with partly sunny skies. So here in Canada, we always check the weather before kami lumabas. Para po malaman namin kung ano yung isusuot namin. So like today, it's minus 17, so sobrang lamig po. So aside from our inner clothes, magja-jacket din po kami. And then, magpapatong pa kami ng isa pang outer jacket para hindi po kami lamigin sa labas. And aside from the jacket, make sure din na meron kayong gloves. Make sure yung gloves na bibili nyo is may insulation siya. Meaning to say, hindi siya papasukin ng lamig. And kung sobrang lamigin naman po kayo, pwede rin kayo magsuot ng headgear like bonnet. But here in Canada, it's called toque. To add in your preparation, here in Canada, yung mga bus stop is meron siyang app. So make sure you plan your walk and also check yung arrival time ng bus para hindi kayo lamigin sa labas. And if you have a car naman, make sure you start the car at least 5 minutes, 10 minutes before kayo umalis para yung car hindi siya mahirapan tumakbo since malamig nga yung mga oil and some other parts. So dito naman po, bago kami lumabas, may mga nakaready na po sa gilid ng mga jacket, depende po sa weather. So for example, for today, it's minus 17 degrees Celsius. Kaya naman yung gagamitin naming jacket ngayon is this one. Ito, sa aming dalawa. Meron din kaming parka dito, which is pag yung sobrang lamig at nagsusnow, so kailangan nyo ng parka. And then ito po yung fur is nakakatulong din po siya para hindi kayo pasukan ng snow pag umuulan sa mukha ninyo. And then meron din naman kaming lightweight jacket. Pag hindi naman ganun kalamig, ito yung susuot naming jacket. And karamihan po ng mga apartment or mga bahay dito, pagpasok pa lang ng pinto, may closet ng damit, then shoes para pagpasok nyo, hubarin nyo na lang yung jacket na suot ninyo and then ihahang nyo na lang. Meron din pong iba't ibang types ng boots. So nakadepende po sa weather. Kung sobrang lamig, yung medyo makapal na boots. Yung mga boots po ganito, waterproof, and then may mga lining sa loob like this one, may mga fur. So talagang makapal, hindi lalamigin yung paa ninyo. Yung mga boots po dito, may mga tinatawag na cold rating, wherein sinasabi nila kung up to ilang degrees yung kaya niyang i-handle. So like this example, this is up to minus 40 degrees kaya niya. And may mga iba ding boots na walang lining sa loob, kung hindi naman ganun kalamig, ito yun. Kasi po, pag pumapasok kayo sa mga establishments, may mga heater, so may init pa rin siya. So, ganun po yung buhay namin dito sa Canada during winter. So, ayan na po yung suot niya.
currently minus 17. Puffer jacket, may tinatawag na down jacket o yung mga goose down. Feather siya sa loob. And siya yung mga warm jacket talaga. So what are you wearing? Ito po yung jacket ko, makapal. Then meron pa akong pang inner jacket. And then meron ding yung pinaka-inner na damit. And then, ang boots para warm yung feet kasi lamigin po ako. And then, headgear, di na po ako nagsuot ng headgear kasi medyo sanay na rin naman kami sa cold weather. Sa dami ng snow dito sa Winnipeg, Manitoba, nilalagay na lang siya sa mga gilid-gilid. As you can see, medyo maitim siya since ito yung mga dinadaanan ng mga sasakyan at plus, nilalagyan siya ng mga buhangin para mas kumapit yung gulong. And sa mga bahay-bahay naman po, nilalagyan ng asin yung pathway nila para hindi dulas at matunaw agad ang yelo. At syempre, bago po tayo makaalis, kailangan munang maglinis ng sasakyan. Kasi overnight na naman po nag-snow, so tingnan nyo po kung gaano kakapal yung naipon. So kailangan pong linisin at alisin lahat ng yan. From our last video, may nagtatanong po about sa block heater. So, ito po yung block heater. Block heater po is, siya po yung nagpapawarm ng sasakyan natin para pag ni-start po natin siya, is hindi siya mahirapan. So, pag nagka-travel po tayo, tinatanggal natin yung saksak. So, huwag kakalimutan. And meron siyang cover para maitago siya. And pag dating mo naman sa parking, and then there's a time you'll plug yung extension cord for the block heater. Yan, so sobrang lamig yan po yung mga nakikita nyo mga usok. Kahit malamig, it's still sunny. And since puti po lahat ng nakikita niyo sa paligid, nagre-reflect po siya sa araw, so nakakasilaw. Time check, 1:50 p.m. Yeah, it's already 1:50 p.m. Malapit nang lumubog na naman ang araw. Ito naman po yung mga nagpo-plow ng snow sa kalsada para naman may madaanan ng ating mga sasakyan. Electric fan po dito, imbis na LEC heater. Dahil sa sobrang lamig. Wala siyang LEC. Init, sarap. And ayan po, pauwi na kami. It's already 4:30 p.m. As you can see, visible na po yung moon. During winter po kasi, 4:30 p.m. pa lang sunset na and around 8 a.m. naman ang sunrise. Kaya naman we take vitamin D kasi limited lang po yung sunlight. Okay guys, we're here. So time check, it's 5:49 p.m. and as you can see, it's super dark na. It feels like 8 p.m. So winter, more longer nights. Yeah, I'm good. We're good. Hi, Daisy. Oh, she's coming here. Hi. Want you to throw Oh. the disc. Okay. Just throw it. Yeah. Whoa. Let me throw it for you, Daisy. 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 She's coming. She doesn't want to play. Let me throw it for you. Daisy. Oh, we don't have a treat. Thanks, Daisy. Bye-bye. So yun po, usually kadalasan mga activities dito outside pag may pet kayo, nilalabas pa rin para makapag-play tulad nun. So nakakatawa. Welcome to Canada.
Di ako makatayo.